Okay, welcome back guys sa Nerbits Gaming. So ngayong araw guys, meron po tayong unboxing saka features ng ating bagong keyboard na si Mons Geek Fan 60. So check natin guys kung anong meron sa keyboard na to. Pero syempre bago ang lahat, unbox muna natin. Okay, so punta naman tayo guys sa ating feature. So first, meron po tayong multi-mode. Ibig sabihin guys, pwede nyo siyang magamit ng wired or wireless. So ako kasi guys, mas prefer ko yung wireless. Pero yun nga, for example, nalobat ka and then kailangan mo gamitin yung ating keyboard. So pwede nyo siyang gamitin via wired mode. And then next guys, meron po tayong 8K speed response as low as 0.125 ms. With the support of high-frequency main control chip, it has 8 kHz return rate and 32 kHz scanning sampling rate to help you get a quick person in your game battle. Next sa ating features guys, it has a double super accuracy. Maximum 216 MHz operating frequency, ultra-low latency, ultra-high precision decision-making algorithm, A1 scan and time sampling accuracy is always stable. RT through zero dead zone. And then next guys, meron po tayong high precision but low power consumption. It has a brand new TMR magnetic resistance sensor. High precision, low power consumption, smaller temperature drift. The vehicle level packaging technology has higher stability than standard consumer level chips. And next guys, we have WebDriver custom button. Much different games to set key parameters easily, set hotkeys, and lighting effects. And with our Fan 60, no flicker, more eye protection. The esports grade 500Hz light refresh rate is used to reduce visual fatigue caused by light refresh rate. And for the battery ng ating Fan 60, it has a 3000 mAh lithium battery for long-lasting use and worry-free battery life. Okay, so yun guys yung mga features ng ating Mons Geek Fan 60. So next guys, pag-usapan naman natin yung mga nagustuhan ko sa keyboard na to. So unang-una guys, kaya ito yung pinili kong keyboard kasi dahil sa kanyang kulay. Kasi yung ating gaming setup is black-red. Ito lang yung nakita ko guys na keyboard na 60 tapos yung kanyang kulay is black red pero hindi lang siya black red, nagfe-fade yung kanyang black red na combination. So may iba kasing mga keyboard na black red pero hindi ganito hindi gantong nagfe-fade siya, no.
So ang ganda tignan sa ating PC setup. And then next, yung kanyang pagiging 60 keyboard, kasi before guys, meron akong gamit na sa 80. So medyo medyo malaki yung kain sa space sa ating table compare dito sa ating Monsgeek Fan 60, no. So maliit lang siya. Meron pa tayong malaking space para sa ating mouse, so mas makakapaglaro or makakilos tayo using 60 keyboard. And then next guys, na nagustuhan ko rito is multi-mode siya. Pwede siyang wired or wireless. Actually guys, maraming klase ito. If ever bibili kayo na ito, i-check nyo mabuti kasi meron na itong wired lang. And then meron din ng wireless. Kasi nung unang checkout ko rito, nagkamali ako. Napili ko lang yung wired. Buti na-cancel ko. So pinili ko guys yung kanyang multi-mode. So check nyo lang maigi guys kung wired or wireless po yung prefer nyo. And isa pa guys na nagustuhan ko rito is yung kanyang tunog, no. Hindi siya ganoon kaingay compare sa previous kong keyboard, no. Medyo clicky talaga. Especially for example, may natutulog sa sa likuran nyo tapos gumagamit ka ng PC. Talagang siya. Clicky talaga. Talagang pag natutulog ka, mapapansin mo talaga yung tunog or medyo mairita ka kasi medyo maingay. Unlike dito guys sa ating Monsgeek Fan 60, napaka may tunog pa rin pero hindi ganoon kaingay. Kumbaga sakto lang. Kumbaga hindi siya skandaloso gamitin. And last guys, na nagustuhan ko rito sa ating Fan 60 is meron na siyang kasamang dust cover, no. Kasi sa mga previous kong guys keyboard, medyo pricey din pero walang kasamang dust cover. Pwede kang bumili ng mga guys, for example, meron kang keyboard tapos walang kasamang dust cover. Pwede kang bumili ng bukod, yun nga lang syempre, another gastos yun. Unlike dito sa ating Fan 60, may kasama na siyang dust cover. So alam naman natin yan guys, sa ating mga PC user, number 1 na kalaban natin sa pang araw-araw is yung alikabok, no. So dito mas malilas yung inyong paglilinis kasi nga meron na siyang kasamang dust cover. At syempre guys, meron din tayong mga hindi nagustuhan dito sa ating Fan 60. So bilang galing ako guys sa 80 na keyboard, no, so malaking adjustment sa akin yung mga shortcuts. Kasi yun nga 60 lang siya, no. So mas marami siyang shortcuts unlike sa ating 80 na keyboard. So guys, more effort para sa akin kasi hindi ako sanay sa 60 na keyboard. So talaga nag-adjust pa ako sa mga shortcuts niya, no. So isa yun sa medyo nag-adjust ako ngayon. And then next guys, yung kanyang RGB effect, no. Kasi 'di ba usually guys sa mga keyboard ang ating mga RGB effect or yung mga font nasa ibabaw ng ating mga keycaps. So ito guys, nasa loob siya, parang siya, parang nakatago. So rin sa akin 'yun. So parang mas sanay kasi ako sa nasa ibabaw yung mga font. So mas madaling makita. So dito kasi guys sa Fan 60 nasa loob siya, so medyo rin 'yon na nag-a-adjust din ako sa part na 'yon. And isa pa sa hindi ko nagustuhan dito guys, yung kanyang power switch na sa ilalim pa, no. So every time bubuksan mo siya, itatawag mo pa yung keyboard para mabuksan mo siya. Unlike kasi guys sa previous kong keyboard, nasa lang siya, nasa ibabaw yung kanyang power switch. So lang yun, madaling buksan, madaling i-off. So eto, medyo malaking adjustment or konting effort sa pagbubukas or pag-off ng ating keyboard. So kailangan mo siyang baliktarin muna bago siya mabuksan. And last, syempre guys, yung kanyang presyo, medyo pricey to guys, 3,500. Sa 3,500 kasi guys, marami ka ng ibang makikitang keyboard na mas mura na medyo kapares ng size at features. Pero ako kasi personally talagang binili ko siya dahil sa kanyang guys, kulay. Yun lang talaga, kulay, pati yung kanyang pagiging 60, yung dalawang lang na yun, dalawang features na yun. Ang ganda kasi ng pagka-gradient niya, no. Kumbaga black red tapos may parang fade na kulay. And then syempre yung kanyang pagiging 60, malaking bagay sa akin na 60 siya kasi nga yung desk ko guys medyo maliit. So kaya nakapag-decide ako na mag-switch to 60. Pero overall naman guys, sobrang satisfied naman ako and sobrang sulit ko naman yung 3.5 kasi mas niya ako sa kanyang kulay at pagiging dual mode, no. Pero marami siyang klase guys, merong wired, merong wireless, merong mga ultra, may pro. Okay, so dyan natatapos guys ang ating unboxing saka yung features ng ating bagong keyboard na si Monsgeek Fan 60. So kung interesado kayo guys sa keyboard na to, meron po tayong link niya sa baba. Check nyo na lang. At syempre, maraming salamat sa panonood mga sir. Kung di ka pa nakasubscribe, please like, share, and subscribe para mas marami pa tayong features na abangan. God bless mga sir and peace.